sa madilim na lugar na kinalalagyan ko. Naiingit po ako sa ibang hayop at halaman at tuwag-tuwa kapag may handaan sa kagubatan. Nakakasama sila sa pagsasaya. Hindi lang sila nakadidinig, kundi nakikita pa ang katuwaan ng lahat. Maawa kayo, mahal na Ada. Gawan niyo ng paraan na makalabas po sana ako sa pagkakakulong ko sa loob ng prutas na ito. Naantig ang maawaing damdamin ng Ada. Nasiwas ito ang nagniningning na pananglaw. Sa isang iglap ay nakalabas na sa dilim na kulungan ang buto. Masayang napanood ng buto ang sayawan, kantahan at pagkakatuwaan ng mga hayop at halaman. Ang malakas na pagkokak ng palaka. Kokak! Kokak! At huni ng kuliglig. Krikit! Krikit! Ay sumasalo sa awit ng mga maya. Twit-twit! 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 Sa tuwa ng elepante ay kumembot-kembot ito sa pag-indak. Nagpapasabay sa pag-invite ang mahagway na kawayan kasama ang pagong na nagbababa at nagtataas ng bahay-bahayan. Hating gabi na nang iwas-iwas na muli ng butihing Ada ang nagniningning niyang pananglaw. Udyat iyon ang pamamahinga. Pinatay na ng mga alitaptap ang parol nila. Talungkot ang buto nang biglang dumilim ang paligid. Nahalinhan ng takot at lungkot nang biglang pumulog at kumidlat. Napansin ng buto na nagsipagtago ang mga hayop sa loob ng kuweba. Mahigpit namang ikinabit ng mga halaman ang mga ugat nila sa ilalim ng lupa. Tulad ng dapat asahan, bumos ang malakas na ulan. Takot at kinaligig sa lamig ang buto. Ganito pala sa labas, mamamatay ka sa sobrang gitna. Mabibingi ka sa ingay ng kulong. Malamang